Shout out. From where are you, my friend? Bangladesh. Bangladesh. Shout out to Bangladesh. All Philippines. Ayaw, all Philippines. All Philippines. Tadaan. Oh, diba? Wow. Ay, nalinda pa, oh. Ano ko lang niya? Paksiw. Paksiw. Oh, ulam din tayo. Wow. Paksiw na biskuit. Ano? May sabing ka. Salamat sa kamay, guys. Papaksiw kayo sa amin. Best. Best, best, oh. Best, best, oh. Give me one gloves, mommy. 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 Give me one gloves. Tayo mo. Dito Ras, may gloves ka pa dyan? Nasaan na yung glove mo naman? Ayun. Ayun. Picture ka, mami? Ay, bawal. Meron, ano galit niya? Yung bawal. Bawal na ba? Yung ino. Dala mo yan, sis? Dala mo to? Dala mo to? This is the Lord, this is the gift of wala mo kami nag-gift kay the Lord. Amen. Ano to guys? Ano to guys? Ano yan? Cake. Ayan ang mga snack. Mamaya nyo yung piano. Wala tayong tubig, guys. May alam ng tubig. Magsara dyan, oh. Ayun. Bakit naisa yung kakarin mo? Di ba Ano yan? Agan. Ano yung naman? Look, hindi ito ay. Paper na may stop sa loob. Ay, ate. Uy, uy. Hi guys. Hello. Lobster yan guys. Love the tears, guys. Love the tears. Lobster. Mami. Yung ano mo, tubig. Sarap guys. Ano ba sarap? Seaweed. Sino nagdala niyan? Mr. Ross. Pero ito yung ano niya ako Picture muna kayo. Ako ka ma. Picture muna kayo para may ebidensya. Guys, gutom na guys. Ano ka ba dyan sa ano? Ano ito guys? Aba na. Picturean niyo si Sister Teresa kasi bihira lang yung kasama natin. Si? Teresa. Sister Rita. Ay, tama ka. Kasi ba't bihira ka lang? Kumain kami ng tula. Tapos na. Well, nagsila.
Ano, nakaharap. Bili ka ice cream sa baba, guys. Pwede tayo mag-order ng kanin doon. Mahal yan. Mahal. Hindi, mula lang yan. Sakto lang, dami. Yan, sa Bluetooth. Pag nirequest yan, eh, Tina. Kaya ang may ano niya. Ayan, may magic. Hindi makapagluto kasi. Hindi, may bahay. May bahay mo kami. Ito nyo lang ito. Dahil sa kanya, pwede na ito. Pwede na kainin yung sinek niyan. Bakit? Lambot na masyado. Ang kinik. Ano? I-pressure cooker mo? Hindi, matagal siya nakasalang. May na lang. Mamaya ko tikman ko. Ayaw mo? Ito pa rin ang bawang natin sa anniversary ko yan. Ano naman masali sa anniversary? Wala. Kamu pakto. Sorry, hindi man ako sama. Ikaw. Ayan, ngayon pa. Ngayon pala. Ayun naman. Ay, ano papaktuin natin ni Hawawa? Ano? Ito makulit ka sa sako, magkabagit gawain. Meron ba? Hindi, ano nga siya, di ba? Magbibisiter sa kanyang pusa. Ano yung mga sa akin? Ano na yan? Nasunod na yan. Kausap ko na kagabi yung kaibigan ko. Nais daw dadalhin yung baby. Ah, tama ka ba dito? Kasi, ito pa sila natin. Mga ka naman. Ay, kumain yun. Ay, may kanin pa ha. Nag-order si ano ng dalawang ano. Ano na to? Sarap sa buwis. Buksan mo nga. BFF. Ay, meron pa tayong nagawin. Tama-tama yung partner sa ano. Sa SK. Kasi Tina magluto, lagi kami mag-request. Yung siya ano? So, talaga. Yung nagkukuha ng request. Yung kulay itim. Ano yun? Mabis o mainit. Pero, mainit na kanin. Ito. Mainit po. Ano pa to? Kaysa doon sa ano, yung size, kumpun-kumpun. Mabuti naka-order ka. Seaweed. Ah, ikuhan ni Sister Yoslis. Oh, wow. Ano ka binilis? Yun. Abi sa ano? Pati mo, galing Pilipinas pa yan ha? Dumaan sa Korea. Dumaan ka sa Korea. Ilo-ilo. Meron din doon.
Dami, no? Iba ng kanin. Iba. Kanin ka Ang dumi. Ha? Pero meron pa. Sabi niya, hindi ka guys, hindi na ka guys, sabi mo ko mo guys. Ganyan ka naman. Egg. Egg. Ano? Yan, i-vlog mo. I-vlog mo. Para sabihin ng mga ano mo na ano. Social. Yayamanin kami guys, yayamanin. Lobster. Daming palos yun, galing palos. Mga kuya mo, ito yung malaman ko eh. Pagkain ng mga shake, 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 shake. Shake, shake, babi-babi dance. Ano ang Iya mo sila teacher. Mga sisaran. Martina, wala na Ay. vaccine. Sisaran guys. Sarap yung may suka, no? Guys, sarap yung suka. Ito, bigyan na po. Nung Tuesday pa. Hindi ka na